man diyo ko. Ayan, ano na ibangos, gudararan. May mas. Aba nga, sobrang ay ko lang natabangan. Badiot. Badiot. Panggang. Ito yung nangyari po, hararan. Hararan na, hararan. Pero ako mo rin.
Kung ikaw man, mayaman ka, Ano, Jai? Dala tayo, lidis kaya, buboy. Alat na. Biyang ligas, pero di ko alam kung saan. Pero di, mana ano, paro. Enggak, di ko lang araw. Paano ka pa rin? Parang mo sila. Ba't talaga rin ko lang?